Hi everyone! Welcome back again dito sa Bernard Gabaon TV at Perlomabin Gabaon TV. Pinag-isa ko na kasi ito. Dati ang channel ko pinalitan ko sa Berlomabin TV. Naalala ko yung channel ko na yon. At sumagang ito mga kabayan, short live lamang po tayo. Dahil habang nakaupo po ako, bigla ko pong naisip yung priority sa buhay. Kaya impromptu live, mga kabayan, ka-subscriber, pag-uusapan natin ang priority sa ating buhay. In short, top priority sa ating buhay. Kaya ito, akyat lang tayo dyan para mas magandang mag-usap-usap dito. Kasi nandito ako sa deserts. At hawakan na lang natin. Papasok po kasi ako Kaya ito na. Ano-ano ang mga top priority sa ating buhay. Good morning po sa inyong lahat. Bago ko po ipagpatuloy ito, ay shout out po sa lahat po ng aking mga subscribers at maging sa mga hindi subscriber na nanonood ng live na ito. Pagpalain po kayo nawa ng Diyos at mapapag-aralan natin ngayon kung ano yung top 3 priority sa ating buhay na dapat nating gawin tungo sa ating kaunlaran. Yan ang pag-uusapan natin sa umagang ito. Pero bago tayo magpatuloy mga kabayan, don't forget to subscribe with this channel, Berlomabin Gabaon TV. At hit mo na yung notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notifications. At i-likes mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala. Heto na, ang unang-unang top priority sa ating buhay ay ang ating spiritual life. Yan ang top priority. At pag pinag-usapan natin ang spiritual life, syempre, hindi lang yung ating relasyon sa Panginoon ang ating pinag-uusapan. Napag-uusapan na rin dito kung paano natin ine-execute ang mga salita ng Lord na sinisiksik sa ating puso at sa ating isipan kung paano gawin sa kapwa-tao. Dahil lang sabi, kung ano ang ginawa mo sa kapwa mo tao, ginawa mo na rin sa akin. Maliwanag po yun mga kabayan. Kaya ang unang-unang priority natin sa ating buhay, magkaroon tayo ng relasyon sa Panginoon. Ano itong relasyon? Malawak ito, pero susubukan nating i-shorten lang. Paliitin po natin. Pag sinabi nating relasyon natin sa Panginoon ay yung 100, totally personal, surrender ang buhay mo sa Kanya. Ayan po. Ang ibig sabihin, kahit nahihirapan ka na sa iyong buhay kung may pagsubok, patuloy ka pa rin na nakikipag-communicate sa Kanya. Patuloy pa rin na hinahanap mo ang Kanyang presensya sa iyong buhay. Kaya yan ang pinaka-maikli na eksplanasyon para sa akin. Kasi kung patuloy na nasa atin ang Panginoon, yung execution ng ating buhay, unang-una, yung pangalawang next priority natin kasi, yung pamilya natin sa ating buhay. May bibigay natin yun di ba? At kung yung relasyon natin sa Panginoon ay active, hindi siya inactive, of course, nandoon yung pananaliksik, pag-aaral ng salita ng Panginoon, nandyan lagi sa ating puso, sa ating buhay. Kaya napaka-importante yan na malaman natin na isa yan yung priority natin sa ating buhay. Ibig sabihin, sa isang pagsubok, kahit medyo tagilid ka, ito isi-simplify ko, magbibigay po ako ng isang ilustrasyon na ang taong mayroong matibay na pananampalataya at relasyon sa Diyos ay natututong maghintay, natututong magtiis hanggang dumating ang ipinangako ng Panginoon. Anong sabi sa title? Ayan, 3 priority sa buhay tungo sa kaunlaran. Kung may hinihingi ka sa Diyos, kung mayroon kang pinanalangin sa Diyos na gusto mong makuha sa iyong buhay, nandiyan sa puso't isipan mo yung natututo kang maghintay. Kahit anong mangyari, kahit anong pagsubok na dumating ka, kahit anong bribery, chance for graft and corruption, chance sa paggawa ng easy money, hindi mo yan magagawa dahil priority mo na ang Lord.
Pero sa binabanggit natin na priority natin ang Lord, may sequence po yan. Hindi yung sinasabi natin, si Lord na lang ba yung kwan, nandiyan pa rin yung kaligayahan. Pag sinabi natin ganyan, yung sequence niyan, abang nandiyan ka sa umbrella ng Panginoon, lumalakad ka na matiwasay. Di ho ba? Ano yung example? Kung nandiyan ka sa Panginoon, siyempre maayos yung pag-iisip mo, yung kalusugan mo maayos, kahit hindi kagandahan yung buhay mo, pero yung pananaw mo sa iyong buhay gumaganda. Kasi nagkakaroon ka ng mga pagkakataon para ma-execute yung mabuti. Tulad halimbawa, kulang ka sa pera. De syempre kakagawa ka ng maayos sa pagtatanim, sa pag-aalaga. Di ho ba blessing yan? Di ho ba maganda yan pag top priority mong Panginoon? Kasi ang inihanap lang ng ibang tao kasi yung limpak-limpak na pera, yung malaking bahay, yung malaking sasakyan, yan ang kanilang success sa buhay. Hindi po yan. Ang priority natin, unahin natin ang Panginoon para yung cycle ng ating buhay, darating at darating ang katiwasayan at ang kaunlaran sa ating buhay. Yan ang una. Pangalawa ay yung relasyon natin sa ating pamilya. Dito naman, sa relasyon ng ating pamilya, na priority natin, dito pumapasok yung una, na tapos na natin yung spiritual na priority natin, dito pumapasok yung sa buhay natin, yung ating mental at emotional. Ayan, nandito po sa buhay natin, yung mental at emotional. Dito mo makikita yung execution mo sa iyong buhay. Ano na ba ang nangyayari sa aking mga kapatid, sa aking asawa at mga anak, sa aking mga kamag-anak, sa aking mga kapatiran, kaibigan? Makikita mo dito. Sa ayaw at sa gusto mo, pag priority mo ito, dahil nauna na yung kadena kasi ito inuna mo yung Panginoon, darating na yan. So yung flow ng buhay mo, mapa-cash flow man yan, mapa-spiritual flow man yan, o mapa-physical man yan na flow, maganda talaga ang dating sa inyo, or hindi lang sa inyo, sa atin din. Dahil sa buhay talaga, top priority tatlo na ito na aking babanggitin para tayo ay magtagumpay sa buhay. Adi ho ba, pag nauna na yung Panginoon, nandiyan na yung mga blessing. Pangalawa, pag priority mo yung pamilya, pang priority mo yan, napakaganda po yung mangyayari. Meron kang pangarap para sa anak mo, kasi although na meron naman tayo sariling pangarap, pero kung pamilyado ka, yan ang kukunin ko na eksakto, concise, brief. Kapag ginawa mo yan, nandoon yung inspirasyon mo, nakapokus ka, yung mental at emotional mo, pinagbubuti mo yung trabaho mo, pinapangarap mong maayos yung mga takbo ng business mo. Ano ba yan? Para sa iyo lang? Para sa pamilya? Para sa ikabubuti ng pamilya, kagaya ng binanggit ko. Kung ano yung concept mo sa yaman, ganun din yung maibibigay mo sa pamilya mo. Hindi yung kung humingi yung anak mo ng papahingi po ng isang bagong-bagong kotse. Alam mo sa sarili mo kung ano yung kaya mong ibigay, dahil bago pa mangyari yon, alam mo na kasi nag-trust ka sa Panginoon. I-explain mo kung ano sitwasyon mo. Halimbawa, middle class ka, masasabi mo, mababago mo yung sinasabi ng anak mo, explain mo. Ganito ang gagawin natin, anak. Halimbawa, bibigyan mo siya ng Bible. Adi ho ba? Bibigyan mo ng Bible yung anak mo, bibigyan mo ng mga financial literacy books, at saka yung mga pangdisiplina na libro. Gagabayan mo siya. Hindi muna natin may bibigay yan, ganun sasabihin. Pag-aralan natin kung paano kukunin yung pinangako ng Diyos sa ating buhay, at aayusin natin yung pakikitungo natin sa mga magulang natin, sa mama at papa natin, sa ating mga kamag-anak, at ayusin natin yung mindset at concept natin. In a few years, makukuha natin yan. Ganun po yun. Hindi mo, halimbawa, kilala mo yung sarili mo, hindi natin mabibigay yan. Hindi po ganon ang Kristiyanong pinagpapala ng Panginoon.
Isipin natin mga kabayan, walang imposible sa Diyos. Basta realistic ang hinihingi ng ating anak, kaya nating ibigay yan. Patutunayan ko yan sa inyong buhay. O di ho ba? Okay po yon. Maliwanag po sa ating lahat yan mga kabayan. Kaya ang pangatlo na ating pag-uusapan, pangatlo dito sa top priority, pasensya na po nandun po kayo yung service ko. Nag-vlog pa po ako, kailangan tapusin natin tong vlog na to para makumpleto natin ito kasi napaka-bless po itong darating na December. Pangatlo na ating malaman na top priority sa ating buhay para tayo ay patungo sa ating kaunlaran. Napaka-importante ito mga kabayan, mga ka-Berloma bin Gabaon TV. Ito po ay ang ating pananaliksik at curiosity. Paghaluin po natin yan sa ating buhay. Pag sinabi mong pananaliksik at curiosity, ay related na po yan sa ating faith sa Panginoon. Di ho ba? Kahit nasa pinakamababa klase ng buhay meron ka, kung meron kang Panginoon. Kung binigyan ka ng isang buhay at buhay na ikaw ay malusog na malusog, kahit kaunti lang ang iyong pera, mahirap naman sabihin na wala tayong pera. Kahit paano, hindi ako naniniwala ng tao dito sa mundo, may taong walang pera ng isang buwan, isang taon, nagkakapera rin yan. Ayan, kapag meron kang Panginoon at meron kang magandang relasyon, pag yung blessing ng Panginoon na yan, yung curiosity at pananaliksik mo yan, mapapalaki mo yan. Di ho ba? Ihalin tulad mo na lang yung pananaliksik ngayon ng ating ng ating government sa atin. Di ho ba bumababa yung presyo ng mga nabibili? Ganun din ang gawin natin sa ating buhay. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Tapos i-plus pa natin yung binabanggit ko na natututo kang maghintay habang hinihintay natin ang Panginoon na ibigay ang ating mga hinihingi. O di ho ba, napakaganda ho yun. Kaya mabuti na alamin natin yung top priorities. Ayaw ko pang end up to dahil may kaunti pa po akong mga sasabihin na makakatulong sa ating buhay. Lalong lalo na ngayon, Pasko na po. Magpapasko na po. At ngayon na alam na natin ang ating top priority sa ating buhay, ay napakabuti, napakainam po. Isa pa po na idagdag natin doon, binigyan tayo ng Panginoon ng magandang kalusugan. Hindi lamang po yung pera naman ang pwedeng magpayaman sa atin. Alam nyo ba, na sa entrepreneur, kahit wala kang puhunan, pwede ka rin naman magnegosyo. Meron tayong tinatawag na pre-sale at saka consignment. O kayang-kaya mo yan kasi kapag nananalaytay sa dugo mo at nasa puso mo, nasa isip mo ang Panginoon, walang imposible sa Kanya. Kaya mong mag-reseller dyan ng mga produkto ng iba. Kaya mong kausapin yung mga nagtatanim dyan. Mayroon ka lang sasakyan, kahit tricycle o ano yan. Pwede kang kumuha ng mga gulay nila, ibagsak mo dun sa tindahan o di kaya iikot mo sa iyong lugar. E di ho ba, napakaganda na po yun? Kahit wala po tayong puhunan, kahit wala po tayong pera sa ngayon, magkakapera po tayo. Kaya hanggang dito lamang po ang aking vlog, pero in conclusion mga kabayan, sa buhay natin, para makuha natin yung kaunlaran, kailangan mayroon tayong top priorities. Huwag yung paputol-putol. May inumpisahan ka ngayon, tapos iniwan mo, mag-uumpisa ka na naman ng iba. Kaya in conclusion, sinasabi ko, focus sa ating top priority sa ating buhay. Alam na po natin yan, yung may faith po tayo sa Panginoon. Unang-una po yan, unahin natin ang Panginoon. Pangalawa, ang pamilya natin. I-focus natin ang pamilya. Pag sinabing pamilya, ang ating first family, sa family ng ating mga kapatid, sa mga kamag-anak at sa churches natin, totoo po yan. Priority po natin yan. Hindi po tayo makakaalis yan. At ang yung pangatlo, yung curiosity natin at pananaliksik, kasali na po yan. Kagaya po yan ng nagtatanim kasi ang ating buhay. Kung titignan mo sa Bible, inihasik nga tayong mga buto
Ngayon, assignment natin yan. Nasaan na ba tayo doon mga kabayan? Nasa parte ba tayo ng matabang lupa na inihasik at tumubo tayo doon? Hanggang dito na lamang po ang aking vlog at sana may natulungan po ako. At patuloy pa rin akong mag-vlog kahit iisa lang ang nanonood, kahit ano, alam ko ng mga hinahasik kong mga buto ay makakatulong balang araw. Kahit ako po muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon na nagsasabi sa inyong go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po. Thank you po.